Hello po. Ako po ay si Dr. Nailene Arizala. Ako po ay isang anesthesiologist. Isa po ako sa mga doktor na nagpapatulog sa mga pasyenteng kooperahan under general anesthesia. Ang role ko po sa operation ng mga batang may cleft lip or may cleft palate or yung mga bingot or yung may mga biyak sa ngala ngalangala ay um, patulugin sila under general anesthesia habang sila ay inooperahan. Okay? Um binabantayan ko ang kanilang vital signs uh, during the time na sila ay inooperahan hanggang sila ay magising hanggang sa uh, madala sila sa recovery room. Okay? Um napakahalaga po ng um, cooperation ng mga magulang o ng bantay ng pasyente sa successful na operation ng kanilang um cleft lip and cleft palate. Um, isa sa mga role naming anesthesiologist ay ang malaman at uh, ang history or medical or family history ng mga babies or ng mga batang inooperahan okay at ito din ay um, mahalagang role din ng mga magulang na sabihin sa amin kung ano yung mga ano yung mga yon usually ang mga tinatanong namin ay ang history ng asthma or hika or kung meron ba itong history ng kumbulsyon or kung nagkumbulsyon man meron ba itong lagnat or wala <clears throat> history ng allergies at um, <clears throat> mga history nila kung sila ba ay na hospital na dati or nagkaroon ng pneumonia or kung anong klaseng sakit ano ba yung kadalasang sakit ng bata na sila ay nadadala sa hospital or na-admit yon kung sila ba ay nagkaroon na ng operation anong klasing operation anong klasing anesthesia ang binigay um, nagkaroon ba ng komplikasyon o wala yon kailangan alam namin yon sa so, mga babies naman um, inaalam din po namin ang history nila kung sila ba ay tama sa buwan o premature um, cesarean ba ang pagpapakapanganak sa kanila or normal delivery <clears throat> tama ba sila sa Um, buwan or wala bang complication during the time na sila ay ipinanganak. Yun. Tapos, isa pang <clears throat> mahalagang malaman ng mga magulang ay ang fasting. Ang um, fasting or yung mga ilang oras silang hindi pakainin or padidein bago ang operasyon. Eh, Napaka-importante po ang um, um, Sa babies, 6 hours babies or one year old pababa baba, six hours po ang fasting na kailangan um, sundin ng mga magulang or ng mga bantay. Tapos sa mga one year old pataas naman ay eight hours. So, mahalaga po yung oras na yon na sundin. Kasi, <clears throat> pag sila ay ooperahan under general anesthesia, <clears throat> dapat walang laman ang ng baby or nung bata. Um, isa sa mga Delikadong mangyari ay pag ang laman ng tiyan, tubig man yan, gatas man yan, o pagkain man yan, ay mapuntas sa baga during general anesthesia. Ang tawag po doon, namin doon ay aspiration pneumonia. Delikado po yun. So dapat natin yun iwasan na mangyari sa pamamagitan ng fasting. So importante po yun. Huwag po kayong mag -alala dahil talagang magiiyak po yung mga batang 'yan during fasting dahil magugutom pero meron po silang um suero or IV fluid kaya hindi po sila ma-dehydrate or hindi po sila talaga magugutom kasi nga meron silang suero at pagkatapos naman ng operation ay pwede na kaagad silang painumin or pa bigyan ng gatas kapag sila ay gising na gising na or any liquids. Yun. So, napaka-importante po ng pagtutulungan ng mga doktor, nurses, at mga magulang sa successful operation ng cleft lip or palate. Um, kung meron pa po kayong mga, meron kayong katanungan, pwede naman po kayong mag um, inquire sa any um, doctor or nurses na kakilala po ninyo. Ako po uli si Dr. Nailina Rizala, ang inyong anesthesiologist. Thank you.